Unboxing po ako ngayon itong IMAX Trident CA7 powered amplifier. Nabili po namin sa Shopee. So ito po, na-deliver ito kahapon. Late na kasi akong dumating kaya hindi ko rin na-unbox kahapon. So ngayon lang ako nagkaroon ng time. Unbox ko po ito ngayon. Bali, idadagdag ko po ito sa aking sound system. Siyasatin po natin yung box kung ito ba ay naingatan ng courier. So, okay naman po. JNT po ang naging courier nito. At naingatan naman talaga siya. Wala pong tumi yung kahon, talagang naingatan talaga yung bagahe. So mag-i-start na po akong i-unbox ito. Ito po, ina-unbox ko na ngayon ang powered amplifier na IMAX CA7. So makapal po ang pagkakabubble wrap ni seller at hindi rin po natumi yung kanyang kahon. Ayan siya. Sheet nyo lang yung ginamit ko sa paggayat ng cover para talagang madali kong ano yung bubble wrap kasi makapal po. Ayan. And sana okay ito, walang damage talaga kapag pinasting ko na. Kulang 10,000 po ang pagkakabili ko nito. Ayan. So ito po siya, CA7 po ng Trident powered amplifier. So, bubuksan ko na po yung pinakang kahon niya. Ayan, dahan-dahan lang, baka mapasok yung aking pagkagayat at tumama sa amplifier. Ito po ay original IMAX Trident. Daming cover na karton Ayan po. So, nakakahon pa rin pala siya ng iba pa. So ito po aking bubuksan na ang IMAX Trident. Ayan, may styro siya. And ito po siya. Bigat. So, ito na po ang Trident IMAX. Medyo may kabigatan po ito dahil ito ay 20 kilos. Hiya! Hiya! Bigat. Okay na po yung ano. Kulay black po. Talaga pong mabigat. Ayan. So, yan na po yung IMAX CA7 powered amplifier. Ito na po guys yung Trident IMAX na CA7. Bali ito po ay 450 watts times 2 RMS. Ayan po. So ito po ay sinabayan ko na rin ang pag-order ng dalawang Tsunami Live na ilalagay ko rin dito. Tsunami 15 at 7K po. So ito lang po yung kanyang likod na paglalagyan. So ito po. Ayan. So bagong bago. And talaga pong mabigat siya. Ayan po. And ang kagandahan dito, may handle na siya, no? Para madaling buhatin. At ang kagandahan po dito guys, ito pong Trident na CA7 na IMAX, ito po ay pure copper. So andi dito po yung kanyang switch, ito yung mga blower niya. Blower niya yan. Ayan. So hindi ko naman bubuksan para makita yung aparatos niya kasi ito po yung may warranty, no? Masisira kasi ang warranty. 1 year po ang warranty nito sa nabilhan ko na seller.
So ito po guys, at iti-testing na natin kung talagang may power ba itong nabili ko na bagong IMEX. Check natin, no? So nasaksak ko na po sa outlet, sa extension. So ito po yung kanyang pinakang power. Wala pa pong nakalagay na speaker. Testing lang kung nagpa-power. So ayan po, nagpa-power siya. And malakas po ang blower niya. Dinig ko yung tunog. So ayan. So ibig sabihin okay siya, nagpa-power. So ang gagawin ko naman dyan guys is lalagyan ko rin siya ng speaker. Pero mag-unbox po muna ako syempre nitong aking dalawang Tsunami Live 15 at 7K po. Bali dalawa. So ito po yung aking i-unbox pa. Pero ito i-separate ko yung pag-unbox nito. Ano yun po? Ito po yung Trident CA7 450 watts times 2 RMS. And testing na rin po yan ng speaker na in-unbox ko na Storm Tsunami 15 at 7K. Ayan. So maganda po ang bass niya kahit walang pa sa box. Talagang buong hatam na to. So magdi-DIY pa po kami niyan ni Richard ng box. Video rin po namin yan. Ayan.